Tada! Ito yung gift niya. Maabangers sa chocolate. Itasin na yan. Merong letter. Happy birthday. Chocolate, karan. Yan. Tapos chocolate. Ano yung letter? Thank you so much, Tubes! Tadaan! Nakainin na namin yung chocolate! Alis na. Ito, alam mo na yung sa akin. Ito sa taas. Tingnan nyo. Rinig na rinig yung mga Dali. Ito. Ito akin. Ano ba to? Meron mo. Ayun, may nakastick. Barbecue pala yan. Saan mo na? Baka may Ito na, nakaipit ito ko na. na pera. Teka. Thank you so much.